Ito yung gagawin natin. Para hindi malaki. 2,000 lang kasama overhaul. Overhaul. Ito yung bagong produkto ko. Ngayon, ang gagawin natin, sirado kasi si Berting. Close ngayon kasi wala tayong makuna ng buong assembly na crankshaft. Ang buong assembly crankshaft ng Ineos 150, 4,514. Yun yung SRP. Ngayon gagawin natin, parang may salang natin na yung motor mo, siya yung gagawin natin para masubukan natin yung quality. Yung quality nitong bushing na connecting rod Ineos 150. Kasi maraming naglabasan na iba-iba yung dating mga kinukunan ko. Kasi hindi tumagal. Mayroon umabot ng 3 buwan nasisira. Dito, susubukan natin kung yung quality niya, kung aabot mo sa 1 taon. Pero pag umabot lang siya ng 5 buwan, ibig sabihin, doon ka na bibili ng buong crankshaft na brand new. Ilibre kita ng labor. Yun yung kondisyon. Noted natin yan. Usapan, ilagay ko doon na kasi sinasalang ko itong produkto kung maganda mong quality ba? O okay ba siya? So kung umabot siya ng taon o lumagpas pa ng taon, wala na kayong libre-libor, talagang magbabayad ka. Kung lumagpas siya doon ng 5 buwan hanggang 1 taon. Pero kung ang kayanin niya nito, hanggang 5 months, sakop siya sa usapan natin, adi, libre ka ng libor. Wala kang babayaran sa libor, bibili ka ng brand new parts. Doon ka na magdesisyon na bumili ng buong assembly. So yun yung gagawin natin, ikakabit natin to. 2,000 lang, ibibigay ko si overhaul lahat yan. 2,000 yan, kasama lang is, yun lang babayaran mo. Okay tayo doon sir, usapan? Okay. Balik lang natin sa bearing niya, ikot pa naman. Ito yung susubukan natin kung gaano ba ito katibay itong isang produkto ko. Kung maganda to siya, kung tumagal, mas maganda. Tapos testing natin kung maganda yung daloy ng langis. Okay. Okay yung daloy. Ano yung kusbiring? Dito nakabitan natin na yung ating mga kapawis. Oh. Kasi may kasunduan kami nito. Sinalang natin yung ating produkto kung kuan ba talagang maganda ba na klase, maganda ba nga brand. Nakabit na natin, sana tumagal. Dito yung mga pawis, nakabit na natin, o natin yung yan, tahimik. So ang ginagamit natin na bushing type, yung isang produkto natin susubukan natin, kaya dito natin isinalang. Mayroon kaming kasunduan dito. Pag sa loob ng 5 months nasira, libre siya ng labor. Bibili na tayo ang bago ng crankshaft kasi hindi ko siya pinabili ngayon ng bago dahil nga sirado rin ang supplier. Tahimik ka sir kayo na eh. Tahimik ka, malungkot na malungkot ka. Ito po, recording lang tayo. Sige po, okay lang. Mayroon tayong yung general overhaul. Yung nakalagay na kontrata natin dito sa kuan, yung ginawa natin yan kasi may under siya ng warranty ng 5 months pre-service yun kung bumigay yung connecting rod. Kasi yung motor mo sinalangan natin kung quality ba talaga yung connecting rod. So pag sa loob ng 5 months nasira yung connecting rod, automatic bibili ka na ng crankshaft, libre ka ng labor. Wala kang bayang labor, connecting rod na at saka gasket. Pero pag lumagpas siya ng 5 months hanggang 1 taon, mas mabuti yun para sa'yo. Kasi talagang save na save ka sa buong crankshaft. Okay tayo, problem. Umabot lang, ulitin ko, pag umabot na ng 5 months, ay di, talagang kami na talaga mag-cover dun sa gastusin sa labor. Okay? 2,000, ito resibo sa'yo.
Para panghawakan mo yan, sir. Okay? 2,200. Okay. Thank you, sir. Pwede pa makargaan 22 years old.